yung cellphone. Come to my vlog. Sorry, it's DJ. VIVO V19 Neo. So, hey, what's up guys? Ako nga pala si GJ and this is GJ Tech. So today, i-review natin itong VIVO V19 Neo. Yun guys, ito na yung VIVO V19. Tape na lang siya. So, tanggalin na po natin yung plastic. VIVO V19 Neo. Yan po yung variant niya. 8GB RAM, 128GB ROM. Two colors po siya. Meron pong kulay blue and this crystal white. Ayan po. Parang kamukha niya yung kay Iron Man. Tanggalin na po natin ito. So, ang laman po nito is the usual. So, charging cord, the panundot, SIM injector, VIVO quick start guide na wala naman nagbabasa, warranty card, and the jelly case. Makapal siya. Meron siyang parang takip dito sa charging. Nice. So here's the phone guys. Set aside that. So kunin na po natin. Wow. This is an 18 watts quick charging. And this is the earphones. Bali, ang design niya po ngayon is earbuds. Ayan po. Pa-earbud siya. Lakas talaga siya. Pahingan niya. Yan, narinig ba? Guys, ang lakas talaga. Let's go na po sa phone. So guys, ito na yung specs ng phone. Meron siyang Snapdragon 675 AIE, 8GB ng RAM, 128GB storage, 4500 mAh, One Touch OS 10 based on Android 10. Sa screen naman, 6.44 inch, 2400 by 1080p, Full HD Plus, Super AMOLED. Napakaganda. Sa ilalim ng phone, meron tayong speaker, USB Type-C, microphone, at headphone jack. Sa gilid, meron tayong power button and volume rocker. Sa taas naman, meron tayong noise cancelling mic. Sa left side, meron tayong SIM tray, 2 SIM cards, and SD card. Sa camera naman, meron tayong 32 megapixel sa harap. Sa likod naman, meron tayong 48 megapixel na main camera, 8 megapixel na wide angle lens, 2 megapixel bokeh, at 2 megapixel na pang macro lens. So guys, try naman natin yung fingerprint scanner. In-display fingerprint scanner na siya. Gawa muna tayo ng password. Okay, tapos here's the fingerprint. Done. Okay, tatry po natin yung fingerprint scanner kung gagana siya.
So guys, medyo delay yung fingerprint kasi nga in-display fingerprint siya. Hindi siya masyadong accurate. So guys, tatry naman natin yung facial recognition. Titignan natin kung mabilis. Magre-register po tayo na may kasamang camera. Napakabilis, 100% agad. Try natin. Wow. Wow. Nakita nyo naman yun kung gaano kabilis. Isa pa. Wow. Wow talaga. Guys, tatry naman natin yung sounds niya. At dahil glass back ang likod nitong cellphone na ito, it's a fingerprint smudges siya. Ayan. I don't know if nakikita nyo, pero sobrang dami ko ng fingerprint dito sa likod. So kailangan talagang gamitan siya nung pre na jelly case. Upon unboxing, meron na siyang libreng tempered glass or screen protector na makapal. Wala yung isang problema sa kanya guys. Camera bump. Ano ba yung mga problema na harap natin kapag merong camera bump? Wobble. Nagwa-wobble siya kapag sa table siya. Pero kung lalagyan naman natin ng case, hindi na siya magwa-wobble. Steady na siya. V19 Neo. Siya. Medyo makapal tong case na to. Makapal siya. Then meron siyang takip sa ilalim. Para sa Type C guys. Type C port. Okay guys, punta naman tayo dito sa settings. At papakita ko sa inyo lahat ng mga nabago dito sa phone na ito. Sa mga ibang naka-VIVO din siya. Okay, may personalized skin katulad pa rin ng dati. May customized menu. So, yan. Madami kayong pagpipilian. Dynamic effects. Ito. Fingerprint recognition animation. Ito yung pag pinipindot ko yung fingerprint. Ayan, ganyan yung lumalabas. Naman, insert USB animation. Wow. May charging animation pa. Ano naman yung toggles. Dark mode. Try natin yung dark mode. Wow! Ang ganda talaga ng Super AMOLED. Black is black. Pagka nag-dark mode dito sa AMOLED display. Try natin yung camera. May bokeh effect siya. Photo, video. Some more. Ito yung makikita natin some more. So meron siyang 48 MP. Ngayon sa front cam yan ha. Merong panorama, 5 photos, slow-mo, time-lapse, Pro, AR stickers, Joby Vision, at document. Ganda. So sa back cam naman, hindi ko alam kung nabibigyan ng justice ng B11 ay, pero sa naked eye ko napakaganda. So dito pindutin po natin yung lens para magamit natin yung tatlong option na yan, the super wide angle, the bokeh, and the super macro. Try natin super wide. Nakita nyo naman yun. Biglang nabuo yung kamay ko at nakita nyo yung other side ng table.
meron pa siyang times 2 na zoom. Okay. Try naman natin yung bokeh pa. Kuha tayong picture lang. Ang magandang angle or view dito. Okay, so try naman natin itong super macro. Makikita nyo kung gaano kalupit to. Kitang kita yung mga guhit sa aking palad, pati dumi. Pipicturean ko tsaka papasin. Yan. Ito. Wow. Bakit nga ba sulit tong VIVO V19 Neo? This is priced at 17,999 pesos. Sa halagang 18,000 pesos, meron ka ng 8GB RAM, 128GB ROM, at 4,500 mAh na baterya. At bukod pa doon, napakaganda ng camera nito. Sulit na sulit. Hi guys! Ano? Salamat shopping! Pamay ka na.